What's up you guys? Hello angels! Welcome back to my channel. And syempre, for those who haven't subscribed yet and new to my channel, hello sa inyo! My name is Miles. Welcome to my channel. And for today's video, tayo ay magdi-DIY for Kulugo. For warts. Yes, syempre nakikita nyo na sa thumbnail at sa title, ang gagamitin natin ay toothpaste, castor oil, and baking soda. So, tayo ay gagawa lang ng intro-outro, pero meron na akong clips nito at i-voice over ko na lang para mas malinaw din sa inyo, okay? Okay, tong DIY na to, tong toothpaste, castor oil, baking soda, sinubukan ko siya at nakita ko siya sa YouTube. So, ito ba ay effective? Totoo ba yung sinasabi sa YouTube? Parang na-search ko siya, yung itsura, no? Kasi maraming klase ng warts eh. So yung itsura nung sa akin at sa sweetheart ko, ang tawag sa kanya ay Filiform warts. Yes, I think ilalagay ko na lang dyan kung mali yung aking pagkakasabi dahil wala rin naman ako knowledge sa warts na ganyan. So, bigla na lang tumubo. Siyempre, halos lahat naman tayo nagkakaroon yan. Ano ba tong warts na to? Ito ay caused by the virus, which is, yun nga, yung HPV kung tawagin, human papillomavirus. Ito ay contagious, okay? Contagious siya pagka pwede ka mahawa sa skin contact. Yung merong warts, gumamit ka ng towel niya, magkakaroon ka rin. Tapos sumawa ka ng may warts, tapos hawakan mo sa face mo, magkakaroon ka rin. Talagang skin contact talaga, nakakahawa talaga siya. Medyo makati rin siya. Ano pa ba yung nararamdaman ko dito sa warts na to? At saka hindi siya magandang tingnan, syempre, lalo na pag nasa bandang mata, sa bandang mouth area, sa mukha. Ang sa akin kasi wala naman ako masyado sa face, pero sa leeg marami ako. Dati nagpa-electrocautery na kami. At ang sabi ng aking esthetician, bumabalik daw yon talaga. So, paano may iwasan? Siyempre, wag mag-share. Marami ako nakita kung paano tanggalin ang warts na to. May mga DIY, may mga iba't ibang klase, basta mga iba't ibang klase. At ang napili ko ngang gawin at itry ay itong tatlong product na to. Toothpaste, baking soda, and castor oil. Kasi yun ang meron ako. At ang gagamitin yung toothpaste, make sure na walang kulay o walang sparkling crystal, yung mga ganon. Dapat ang gagamitin nyo ay yung original na toothpaste, yung kulay puti. Okay? So, makikita nyo naman yan sa aking video maya-maya. I-voice over ko na lang kasi nga meron na akong kopya nun, meron na akong clips nun. Naggawa lang talaga ako ng intro and my final verdict later. Okay? So, mag-proceed na tayo sa ating DIY. Hello guys, ito na yung ating kakailanganin na toothpaste, castor oil, and baking soda. Make sure na ang Colgate na gagamitin nyo ay kulay puti. At itong castor oil na to ay binili ko sa Healthy Options, and baking soda na ang brand ay Arm & Hammer. Siyempre, kailangan natin ng mixing bowl, spoon, Colgate, castor oil, at mag-start tayo sa 1 spoon of castor oil, 1 spoon of baking soda, and 1 spoon of toothpaste. Then, mix it together hanggang mag-form ng paste. So, yan ang magiging itsura niya. Nag-form na siya ng paste. Pero kung hindi pa rin kayo kontento sa pagka-paste niya, i-mix nyo lang ulit. So, there you go. Para siyang whipped cream. Then, ilipat nyo na sa empty and clean container or jar pot kung tawagin. And you need spatula as well. Pero bago ko ilipat, gusto kong ipakita yung consistency ng paste na ginawa ko.
Medyo napuno yung gawa ko sa pot. Nag-second attempt ulit ako sa paggawa ng DIY na to. We need Colgate, castor oil, baking soda, mixing bowl and spatula, at dropper para pangkuha doon sa castor oil, at syempre empty jar pot, and teaspoon. Ganun ulit, 1:1 lang guys. 1 teaspoon of baking soda, 1 teaspoon of castor oil, 1 teaspoon of Colgate. Then mix it together. Mix it very well hanggang mag-form siya ng paste ulit. Kailangan natin ng spatula ulit at ilalagay natin sa empty jar pot. Testing the consistency again at tamang-tama lang ang teaspoon sa size ng jar pot. Ang tanong kung effective ba siya? Hindi siya effective. Kaya kung nakikita nyo sa video, I made it twice. It didn't work. Didn't work. Kung sinong nakasubok sa inyo nitong DIY na to at gumana sa inyo, good for you. Sa akin, sa amin ng sweetheart ko, hindi siya gumana dahil kalalagay mo pa lang sa kanya, parang medyo tumitigas na siya. Sabi dun sa video na napanood namin, leave it overnight. So, paano mangyayaring overnight mo iiwan yun kung wala pang isang oras, naglalaglaga na sa leeg mo? Mag-insert na lang ako ng picture dyan kung anong itsura nung nilagay ko siya sa may leeg. Okay? So, pagka nilagay mo siya sa may warts, nalalaglag kaagad siya. So, paano mangyayari na kumbaga overnight mo siya iiwan sa skin mo? Nalalaglag pa lang pagkalagay mo. May mali ba sa ginawa ko? Sabi dun sa video, 1:1. So, ganun ang ginawa ko at 2 beses ko ginawa. Yung isa spoon, yung isa teaspoon. So, 1:1. Ayun. So, ano pa ba? Hindi siya nag-work sa amin. Sabi sa video, leave it overnight. For me, hindi siya nag-work. Hindi siya mag-work kahit iiwan mo pa siya ng overnight. Dahil wala pa siyang isang oras pagkalagay mo pa lang, naglalaglaga na siya. So, hindi siya effective for me. So, Pero, ang magandang nangyari dito sa DIY na to, at I think effective siya, alam nyo kung saan. Nakakaputi siya. Kasi yung mismong warts, may iba't ibang klase ng kulay kasi yan eh. May pink, may brown, may light brown, ganun. Meron kakulay ng skin nyo, ganun. Ang sa akin kasi medyo syempre may pagka-dark siya na pink, basta ganun. Nag-lighten siya, namuti. So palagay ko itong DIY na itong castor oil, toothpaste, and baking soda, palagay ko nakakaputi siya. So gusto ko sanang gumawa ng DIY sa batok. Kasi may linya kasi ako sa batok na parang maitim. So parang gusto ko siya gawing pampaputi ng batok. So kung gusto nyo, let me know ulit sa comment section, okay? So yun lang naman ang ating final verdict dito sa DIY na to. Matagal na siya. Itong video na to, itong pinakita ko sa inyo kanina, matagal na itong video sa akin. Kaya lang, hindi ko pa lang siya nagagawa ng intro at saka ito nga final verdict dahil ewan ko ang dami nangyayari sa mundo na aligaga ka na, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. So, nabablanko yung utak mo. So, finally, ito na yung verdict ko sa toothpaste, castor oil, baking soda na DIY for Kulugo or for warts. Hindi siya effective. Inuulit ko para sa amin. And, ayun. Kung nasubukan nyo na itong DIY na to, please let me know sa comment section kung umeffect ba sa inyo o sa amin lang hindi o parehas tayong hindi umeffect. Let me know kung nasubukan nyo na, okay?
So yun lang, and thank you for watching. Don't forget to give it a like. See you on my next one.